Di puwede talaga yung sakana. Kasi kahit na sabihin mong puwede kang bumawi, you can never bring back the time. Yes. Ama ni Daniel Padilla na si Romel Padilla, idinetalye na ang dahilan kung bakit ipinagpalit ni Daniel Padilla si Catherine Bernardo kay Andrea. Alamin at panuorin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang umano'y pagsisiwalat ng ama ni Daniel Padilla na si Romel Padilla kaugnay sa isyong kinahaharap ngayon ng anak nito at mga posibleng naging dahilan ni Daniel Padilla kung bakit nito nagawang ipagpalit ang halos isang dekada na nitong karelasyon na si Catherine Bernardo. Sa naging pahayag nito sa isang interview, sinabi nito na isa pala sa dahilan kaya nagbago ang pagtingin at tibok ng puso ng anak nitong si Daniel Padilla sa long-time girlfriend nitong si Catherine Bernardo ay kawalan umano ng importansya. Sa makatuwid ay parang hindi na nito napapahalagahan ng aktres na si Catherine Bernardo ang relasyon nila ni Daniel Padilla. Nagiging uhaw na umano si Catherine pagdating sa mga projects na para bang mas pipiliin nito na magkaroon ng movie o teleserye sa buong taon, kaysa mag-relax muna kasama ang aktor na si Daniel para makapag-usap sa mga bagay na may kaugnayan para sa kanilang kinabukasan. Ayon pa kay Romel, para na rin daw kasi umanong ipinaparamdam ni Catherine kay Daniel Padilla na mas importante pa rin ang trabaho nito kaysa sa panahon at oras na dapat sana ay igugol niya sa nasabing boyfriend na si Daniel Padilla. Kaya naman ito ang nagbigay ng daan para ibaling ng aktor na si Daniel Padilla ang atensyon nito sa ibang babae na nabibigyan siya ng pagpapahalaga. Alam naman natin na ang tinutukoy umano na babaeng nagbibigay ng pagpapahalaga kay Daniel Padilla ay walang iba kundi ang senior high actress na si Andrea Brillantes na siyang laging nandyan para kay Daniel Padilla sa kahit anumang oras, na siyang nakakausap daw ng aktor sa panahong walang oras at panahon si Catherine Bernardo. Hindi umano masisisi ni Romel kung nahulog man ang loob ng anak nito kay Andrea Brillantes at kung nawala na ang pagtingin nito sa halos isang dekada nitong naging karelasyon na si Catherine Bernardo, dahil hindi naman daw umano batayan ang tagal ng relasyon para magpatuloy pa rin kahit wala nang nararamdaman sa isa't isa. Gayunpaman ay humihingi umano ng pasensya ang ama ni Daniel Padilla na si Romel Padilla sa dating karelasyon ng anak nito na si Catherine Bernardo at umaasa na sana maintindihan pa rin ito balang araw ang mga maaring naging pagkukulang nito sa dating boyfriend na si Daniel Padilla dahilan kaya naghanap ito ng iba.